So, nakalimutan kong videoan. Ah, ito pala yung binili kong bagong buffing machine or polishing machine. Bosch siya. Ngayon, tignan natin kung anong nasa loob nitong bagong order ko. Ito yung una, yung kanyang backing plate. 7 inches, 7 inches yan. So, Bosch siya. Dito nakalagay yung kanyang maximum RPM, safe RPM. Hindi siya pwedeng ilagay sa sander, ano, kasi yung sander nasa 10,000 o 12,000 RPM yun. So, malamang sa malamang, bibigay yan. Kasi nasa 3.8 lang, design lang siya sa 3.8. Ito pa, yung iba, yung kanyang foam pad, polishing foam pad. Ito yung kasama. Pinadikit dun sa backing plate. Ito medyo maliit lang pero hindi ko na ito ilalagay yung sa parang cover niya papunta sa bago natin kabit sa handle. Hindi ko nilalagay. Tapos ito dalawang spanner pero ang tawag namin dyan ay open wrench. 17 mm para dun sa kanyang spindle. Pag ilalagay mo yung adapter tsaka yung wool pad 17. Yan. So ito nagamit na to, no? Kaya medyo may mga puti-puti. Nagamit na, ikinahon ko na lang ulit. Yan. Pero dalawang unit pa lang yung nagagamitan nito. Yan yung handle ng original rubber Bosch. Tapos yan tutornilyo sa gilid. Yung nakita nyo kanina na maliit na tornilyo, yan yung pinapasok dyan para wind cover. Tapos ito na yung pinakalaman, the best part. Yan, Bosch. 950 watts, tapos variable speed. Yan. With soft starter yan. Tingnan natin yung mga enclosed details. Yan. Speed 1. Speed 2. 3. 4. 5 hanggang 6. So, mamaya may mga corresponding speed yan. 1 to 6. Papakita ko sa inyo mamaya. Nakatatak yan dito sa gilid. Tignan natin mga nakasulat. So, yan. May charge siya. Wait lang. Yan. Speed 1. Nasa 600. Tapos, yun. Tignan nyo na lang. Post nyo na lang. Dahil hindi ko na masyadong papakita. Yan. Ito yung black. Ganda. Sobrang bigat. Original. So, nagamit na to, no? Pero ito, yung mga hindi natin na ano kanina, adapter. Hindi namin to nagamit. Adapter yan para sa yan, mas maliit na tornilyo. Maiiwan lang yan dyan sa kahon dahil din namin magagamit yan. Tapos, ito yung manual. So, nandyan. Nandyan yung mga exact details pero hindi na namin babasahin. Kasi okay na tayo dun. So, hingin ko lang sana na mag-like kayo at mag-subscribe sa ating YouTube channel.